Okay, after set up the language and etc. Dito na tayo sa magsaset ng Google Play Store. So, dito ka sa home ng Redmi. And then, pupunta ka dito sa Get Apps. Agree. So, as you notice, Chinese yung language niya. Magta-type ka lang dito sa taas. Pindutin mo lang itong search sa taas. Then, type Google Play. Search. And then, punta ka sa pinakababa. May makikita kang ganitong symbol. Pipindutin mo yon. And then, may makikita kang ganitong symbol. Yan. I-install mo siya. Install. Tapos, antayin mo. Nag-i-installing na siya. So, open mo siya. May makikita kang blue na circle. Click mo lang siya. Click and then wait mo mag-check itong naikot dito sa tabi. Allow. Install. Done. Then, install. Install mo lang ng install kung ano yung lalabas. Done. Okay, kasi lahat ay ini-install nito. So, hintayin mo lang siya mag 100. Okay, install ulit. Then another Google Play services. So, dapat ay meron kang Wi-Fi connection para mas mabilis. Install. Okay, isa na lang. Alright, so ayan, install. Okay, done. So, i-home mo na siya, punta ka na sa home, and then makikita mo na yung Play Store dito sa pangalawang slide. So, pindutin mo na yung Play Store. Kung nahihirapan ka sa keyboard, mag-download ka lang ng Go Keyboard. Allow. So, yan. Pwede mo na siyang i-next or create account. So, hindi ka pala makakapag-download pa kung wala kang ilalagay na Gmail.